dito? Ba't di ka to? Depende dito. Ang sabi niya 30 na. Lagay mo sa ano? Eco bag na lang. Oh. Kailangan ba natin to? Siyempre, pag nag-ano, okay na pa maliit. Okay. Yan, so nakabili na tayo ng disposable, kutsara at saka Sabihin mo kasi ito. Ano ba? sa pro Wala ka. Paano ka nag-tuloy? Galit si ate sa akin. Magkano ito? Kailangan natin ng tissue. How much is this? Okay, ka lang. Masok talaga to kuya doon. May mawala ako na lang tayo dito. Hello, ate. Meron na kayong ninong may pasta na. Magluluto pa ba doon? Ihaw. Gawa na po yung kuya doon. Anong iihaw? Pwede mo ihawin manok, di ba? Oh, pili. Dong, bili na kaya tayo ng lechon manok. Stop mo muna. Ano tanda? Hi guys, welcome to my vlog. Nandito po tayo ngayon sa Tanay Rizal. Tanay Rizal ba ito siya dito? So, in Macdo, Bisaya, ang ganda ng mga bamboo tree. Yan. Bamboo tree. Bamboo ano pala, lipahat. Oh. So, ito siya. Yan yung swimming pool. Yan. So, ayan, ito po yung isa ko sa mga yayo. Nandun si Yaya. So, ito po siya ay anong hinihiwa mo? Ano yan? Sibuyas. Sibuyas. Para saan? Para sa sausawan. Tayo mo to. Tayo na. Para sa sausawan ng? Bangus. Wow, ang sarap naman ng bangus mo. Diba? Ang sarap ng bangus mo. Oh, ito po ay bangus. Ito naman ay adobo. Hindi ko alam adobo ba to o mechado. Diba? O meron ng finish ng barbecue na ano ba to siya? Manok. O. Ito yung para sa pansit mamaya. Meron din siyang hot dogs. Meron pang additional na isda. May saging. May emperador. May coke. May manghuwan. So ayan sila naglalaro. Ayan. Naglalaro sila. Oh. Guys, silaw yung kanin namin. Tingnan nyo. Oh. Oh, ayun. Ay, pwede na siya baliktarin. Oh. Guys, baliktarin mo na yung kabila. Ganun mo na. Turn. Turn around. Turn around. Turn around. Oh, di ba? Ganun lang yun. Turn around lang. Di ba? So, ito yung mga mansion ko na nabayaran nung isang araw. So, nakakahalaga lang to siya ng, I think, 32 million. Kasama yung dun sa nakikita ko, through the eyes. Ayan. So, nandito yung sponsor namin sa kubo na to na maganda. Ayan. Pakilala ko surgeon dito na nakahiga. Oh, ano pangalan mo? Oh, alam mo may kamukha kang artista. Yung nasa 7. Kaso wala na siya. Ayun yung couple. Wow, ang ganda ni Mama Sam. So, yun dito may natutulog na. Kala ko natulog. Natulog na? Diyos ko, wala pang simula. Tulog. So, mamaya magsus... Yan. Swimming kami mamaya dito. Meron ditong swimming pool.
siya. Yan yung swimming pool. Kadong Bisaya. Punta tayo sa swimming pool. Di ko alam, meron nata doon swimming pool. Di ko alam kung bukas pa yun. Kaso pambata daw na. So, gabi na. Di ko alam kung nasaan sila pili. Yan. Saan ba sila? Hindi ko makita. Nandun sila sa kabila? Pwede doon? Ah, pwede daw? Pwede daw pumunta doon? Oh?